Hi guys! Kumusta kayo? For today's vlog, magluluto tayo ng lengua. Gagamit tayo dito ng dila ng baka. 3 kilos yan, pinalambot ko na rin siya sa pressure cooker ng 1 hour. Pinakuluan ko lang siya ng bawang, dahon ng laurel, paminta at saka asin. Tsaka ko na rin siya binalatan at hiniwa ng ganyan kalaliit. Okay guys, umpisa na natin. Gagamit tayo ng butter. Kalahati ng bar ng butter yan guys. Ilagay na rin natin yung isang ulo ng bawang. At igigisa lang natin ng ilang segundo. Pagkatapos, ilalagay na rin natin yung 2 medium size na sibuyas. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga ilang segundo or hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. Ayan guys, pag okay na yung sibuyas, ilalagay na natin yung dila ng baka. Again, 3 kilos yan. Dila ng baka. Haluin lang natin ng mabuti. After 2 minutes, maglalagay tayo ng 2 beef cube. And then, haluin ulit natin yan hanggang sa malusaw or matunaw yung ating beef cube. After natin haluin at paglusaw na yung beef cube, maglalagay na tayo ng tubig. Mga 3 cups of water yan. Haluin ulit natin at lulutuin pa natin ng mga 8 minutes or hayaan lang natin kumulo ng mga 8 minutes. Ayan guys, after 8 minutes, pwede na natin ilagay yung ating 2 can of whole kernel corn. Maglalagay din ako guys ng 1 can sliced mushroom. Pagkatapos, haluin lang ulit natin yan. After natin haluin, maglalagay na tayo ng 2 box ng Nestle cream. At saka 1 can ng cream of mushroom. And then guys, syempre haluin ulit natin ng mabuti yan. At lulutuin pa natin ng mga 10 minutes. Sa pagitan lang ng medium at low fire. After 10 minutes, maglalagay naman tayo ng paminta. At saka 2 pack ng seasoning. Pagkatapos haluin ulit natin ng mabuti yan. At itutuloy pa natin yung pagluto ng mga ilang minuto. After natin haluin guys, tikman natin siya para ma-adjust natin yung lasa. Magdadagdag na lang ako dito ng konting asin. At okay na to guys. Hahaluin ko lang ulit siya ng mabuti. At lulutuin pa natin siya ng mga 3 minutes. After 3 minutes, ready na yung ating lengguang Kapampangan. Ang sarap nito guys, kaya subukan nyo na. Thanks for watching. Bye!